이 시간 우리에게 주신 하나님 말씀은 에스겔 25장 1절부터 17절까지 보겠습니다. Basahin po natin ang salita ng Diyos sa aklat ng Ezekiel, chapter 25, verse 1 hanggang 17. 여호와의 말씀이 또 내게 임하여 이르시되 Anak ng tao, humarap ka sa mga anak ni Ammon at magsalita ka ng propesiya laban sa kanila. 너는 암몬 족속에게 이르기를 너희는 주 여호와의 말씀을 들을지어다. 주 여호와께서 이같이 말씀하셨느니라. 내 성소가 더럽힘을 받을 때에 네가 그것에 대하여 이스라엘 땅이 황폐할 때에 네가 그것에 관하여 유다 족속이 사로잡힐 때에 네가 그들에 대하여 이르기를 아하 좋다 하였도다. Kaya't narito ang aking ibibigay ka sa mga tao sa silangan bilang ari-arian. Itatayo nila ang kanilang mga kampo na kasama mo at gagawa ng kanilang mga tolda sa kalagitnaan mo. Kanilang kakainin ang iyong bungang kahoy at kanilang iinumin ang iyong gatas. 내가 랍바를 낙타의 우리로 만들며 암몬 족속의 땅을 양떼가 눕는 곳으로 삼은즉 내가 주 여호와인 줄 너희가 알리라. Sapagkat ganito ang sabi ng Panginoong Diyos, sapagkat ipinalakpak mo ang iyong mga kamay at ipinadyak mo ang iyong mga paa at nagalak ka na may buong paghamak ng iyong kalooban laban sa lupain ng Israel. 그런즉 내가 손을 내 위에 펴서 너를 다른 민족에게 넘겨주어 노략을 당하게 하며 너를 만민 중에서 끊어버리며 너를 여러 나라 가운데서 패망하게 하여 멸하리니 내가 주 여호와인 줄을 너희가 알리라 하셨다 하라. Ganito ang sabi ng Panginoong Diyos, sapagkat sinabi ng Moab at ng Seir, narito ang sambahayan ni Huda ay gaya ng lahat ng ibang mga bansa. 그러므로 내가 모압의 한편 곧 그 나라 국경에 있는 영화로운 성읍들 벳 여시못과 바알못과 기랴다임을 열고 Ibibigay ko itong kasama ang mga anak ni Ammon sa mga tao sa silangan bilang ari-arian, upang ang mga ito'y huwag nang maalala sa gitna ng mga bansa. 내가 모압에 벌을 내리리니 내가 주 여호와인 줄을 너희가 알리라. Ganito ang sabi ng Panginoong Diyos, sapagkat ang Edom ay gumawang may paghihiganti sa sambahayan ni Huda at nagkasala ng mabigat sa paghihiganti sa kanila. 그러므로 주 여호와께서 이같이 말씀하셨느니라. 내가 내 손을 에돔 위에 펴서 사람과 짐승을 그 가운데서 끊어 대만에서부터 황폐하게 하려니 드단까지 칼에 엎드려지리라. At aking gagawin ang aking paghihiganti sa Edom sa pamamagitan ng kamay ng aking bayang Israel. Kaya't kanilang gagawin sa Edom ang ayon sa aking galit at ayon sa aking poot at kanilang malalaman ang aking paghihiganti, sabi ng Panginoong Diyos. 주 여호와께서 이같이 말씀하셨느니라. 블레셋 사람이 옛날부터 미워하여 멸시하는 마음으로 원수를 갚아 진멸하고자 하였도다. Kaya't ganito ang sabi ng Panginoong Diyos, aking iuunat ang aking kamay laban sa mga Filisteo at aking tatanggalin ang mga Kereteo at wawasakin ko ang nalalabi sa baybaying dagat. 분노의 책별로 내 원수를 그들에게 크게 갚으리라. 내가 그들에게 원수를 갚은즉 내가 여호와인 줄을 그들이 알리라 하시니라. 아멘. 천하 만국을 주관하시는 하나님이라는 제목으로 말씀을 받겠습니다. Ngayon po, ang ating mensaheng tatanggapin ay may pamagat na ang Diyos ang siyang namamahala sa lahat ng mga bansa sa mundo. 에스겔서의 첫 번째 부분은요. 1장부터 24장까지 예루살렘에 대한 심판의 예언이었습니다. Ang mga unang kabanata hanggang kabanata 24 ng aklat ng Ezekiel ay tungkol sa mga propesiya ng paghatol laban sa Jerusalem. 아직 그리스도 언약 붙들고 누리며 주변국들을 비롯한 천하 만민에게 복음을 전해야 될 이스라엘이 우상 숭배하는 나라로 전락해 버린 거예요. At ang Israel nga na dapat sanay ng hawak sa tanging tipan ni Kristo at ipahayag ang ebanghelyo sa lahat ng mga bansa na nasa paligid nito ay nahulog sa pagsamba sa mga Diyos-Diyosan. 그대로 이제 에스겔 25장부터 32장까지는요. 이스라엘을 둘러싼 이방 민족에 대한 하나님의 심판의 메시지가 기록되어 있어요. At mula naman sa Kabanata 25 hanggang 32 ay nagtatala naman ang mensahe ng Diyos ng paghatol laban sa mga bansang hinti sa paligid ng Israel. 그리고 마지막으로 33장부터 48장까지는 이스라엘의 회복과 새 성전에 대한 예언입니다. Sa chapter 33 at hanggang 48 naman mga hula patungkol sa pagpapanumbalik sa Israel at sa bagong templo. 일단 모든 성경은 예수 그리스도에 관해서 기록되어 있어요. At ang lahat ng ito ay nakasulat tungkol sa Panginoon Jesucristo.
그래서 어떤 성경이든 예수 그리스도의 관점으로 바라보면 어려울 게 없어요. Kaya anumang bahagi ng Biblia, kung titingnan natin sa pananaw ni Yesu Cristo, hindi magiging mahirap. 근데 신학자들이 대개 이제 내가 나의 주인 된 나 중심으로 자기 지식 중심으로 뭔가 똑똑한 척 하면서 이 말씀을 풀어 헤치니까요. 오해된 부분이 많고 이제 잘못된 내용들이 많은 거예요. At dahil may mga theologians na nakasentro sa sarili nila o sa sariling kaalaman nila, at dahil sila paliwanag yung Biblia, kaya marami silang maling naiintindihan at marami rin silang maling itinuturo. 여호와 하나님께서는 왜 이스라엘을 포로로 잡혀가게 하시고 왜 이제 남아있는 모든 자들 대부분 다 죽게 만드시고 그렇게 하셨을까? 이런 대목이 잘 안 풀릴 수도 있겠죠. Halimbawa na lang, napakahirap ipaliwanag na bakit ang Israel ba ang pinili ng Diyos, bakit hinayaan niya na sila ay patayin o lipuling. 여기서 먼저 포로로 잡혀간 자들이요. 이들이 렘넌트예요. 남은 자들. 이 남은 자들을 포로로 잡혀가게 하신 그 남은 자들을 통해서 온 바벨론의 회당 운동을 통해 복음 운동을 이제 하게 하실 것입니다. At ang Panginoong Diyos nga ay ginawa niya yung mga nalabi na mga bihag ay ipangalap yung mabuting balita sa buong Babylonia sa pamamagitan ng kilusan ng sinagoga. 그러면 이제 그때 비로소 가까이에 있는 에돔이나 저 암몬이나 이제 심지어 북이스라엘이나 이제 모든 이게 남은 자들이요. 회당 운동에 관심을 갖고 오면 이제 말씀을 들을 수가 있겠죠. At sa kanilang pagtingin dito sa kilusan ng sinagoga, magkaroon sila ng interes ay makikinig sila doon sa mensahe ng Diyos. 그 복음 운동, 회당 운동을 위해서 이 에스겔서와 다니엘서 등이요. 아주 귀한 교재가 될 것입니다. At para nga sa kilusan ng sinagoga na ito ay naging dahilan na ginamit si Ezekiel at Daniel at ang mga materials na tinuro sa kanila. 물론 주된 교재는 창세기부터 시작해서 모세 오경과 이제 선지서들이 주된 내용인데 오늘 특별히 이제 바벨론의 회당 운동은 이 에스겔서와 다니엘서가 아주 중요한 교재가 되겠죠. Pagkabat naroon na rin ang aklat ng Genesis at ng iba pa sumunod na aklat, ginamit na material sa pagtuturo ay ang aklat ng Ezekiel at Daniel. 그러면 첫 번째로요. 왜 암몬과 모압을 향한 심판이 이렇게 예언되어 있는가를 생각해 봐야 돼요. Una sa lahat, pag-isipan natin bakit andun yung propesiya ng paghatol laban sa Ammon at sa Moab. 이들에게도 복음 전하도록 이스라엘에게 맡겨진 이웃들이에요. Ito ay mga kalapig bansa ng Israel na andun din naman na pinili ng Diyos. 특별히 암몬과 모압은요. 아브라함의 조카 롯의 후손들이었어요. Dahil ang Ammon at Moab, sila ay mga sumunod na lahi ni Lot na pamangkin nitong si Abraham. 근데 형제지간 친척인데요. 이스라엘에게 적대적인 나라들이었어요. Bagamat sila ay natawag na kamag-anakan, Israel ngunit palagi na andun yung kaguluhan o hitwaan sa pagitan nila at Israel. 그래서 이스라엘 주변 나라들 중에요. 암몬에 대해서 가장 먼저 심판이 선언됩니다. Kaya una na sinabi yung paghatol o propesiya na paghatol laban sa Ammon. 그 뒤로 이제 모압이 이제 모압에 대한 심판이 선언되는데 역사적으로 이스라엘과 유대 관계와 적대 관계를 모압은요 이제 반복해 오고 있었어요. At ito nga ay makikita natin na sa kasaysayan, kabilang na rin ang Moab, ay patuloy na paulit-ulit andun yung kanilang ugnayan sa Israel. 모압으로 이제 이 다윗의 할머니였던 이제 루시요 모압에서 온 여자분 아닙니까? At ang Moab, makikita natin ito ay mula doon sa kay Ruth na pinaka kanilang makikita natin na ninunuri na babae. 암몬은 바벨론의 느부갓네살과 동맹해서요 유다를 마지막에 이제 망할 때 공격했어요. Ngunit ang Ammon, sila yung kapag-alyansa kay Nebuchadnezzar ng Babylonia para atakihin ang Huda. 예루살렘 성이 무너지고 성전이 파괴되면서요 온 이스라엘 땅이 황무하게 되고
유다 백성들이 포로로 끌려가는 것을 바라보면서 아하 좋다 하고 환호했어요. At nang makita nga nila na winawasak o sinisira yung templo ng Jerusalem, andun natawa pa sila, sinabi nila, aha, magandang nangyari. 지금 택한 백성 이스라엘이 당하는 그 재난을 보면서요. 그토록 경멸하고 조소했음을 이렇게 알 수가 있어요. Nakita natin dito na andun yung pagpapakita nila na pagkutya sa Israel na sinapit nitong paghihirap at sakuna. 하나님의 백성 유다를 향한 조롱은요. 하나님을 향한 조롱이나 같아요. Ngunit ang pagkutya nila sa Israel na bayan ng Diyos ay parang pagkutya na rin nila sa Diyos. 마치 어떤 집에요. 자기 자식을 그 힘센 부모가 좀 때리며 혼내고 있는데요. 옆집 아이가 혼나고 있는 이 아이를 보면서요. 쌤통이다. 잘 맞았다. 에이 뭐 이렇게 말하고 있으면요. 어떻게 됩니까? Parang katulad ito ng may dinidisiplina o pinapagalitan na anak ng isang bahay at ang kapitbahay naman ito ay pinagtatawanan ng bata na yun. Nakasalanan mo yun, ganyan ka. 그 부모가 자식을 혼을 내는 것은 자식 잘 되게 하시기 위함이에요. Yung pagdisiplina ng magulang ay para sa ikabubuti ng anak nito. 근데 그 자식을 다루는 그 하나님을 향해요. 이처럼 이제 이 쌤통하고 아하 좋다 그러고 있는데요. 얼마나 미웠겠습니까? Ngunit kung andun pa yung kanilang pagkutya na pinagtawanan pa nila yung pangyayari na ito na sinabi ng Israel. 유다의 멸망을 보고 멸시하며 즐거워한 암몬 자신도 역시 바벨론에 의해 정복당할 것이 예언되고 있어요. Dito nga ay makikita natin na yung mga kinatawanan ng lungsod ng Moab, Shimot, Belmion at Kiritayim ay makikita nating hahatulan. 암몬의 수도가 라빠거든요. 라빠가 항모하게 되어 이민들이 양을 치는 목축지로 변하게 된다고 말씀하시잖아요. Ang sinabi nga hindi lamang ang Raba na siyang pinakakabisera ng Amon ang magiging sa akin, gagawin din na sila ay katulad ng pastulan ng mga tao. 두 번째로 에돔을 향한 심판 예언이 12절로 14절에 나옵니다. Ikalawa, sa versikulo 12 hanggang 14, ito na may propesya laban sa Edom. 에돔은 앞에 언급된 암몬과 모압보다 혈연 관계로는요 이스라엘과 훨씬 더 가까운 사이였어요. Ang pana ng Edom ay mas malapit pa sa Israel kaysa sa kadugo nila na Amon at Moab. 암몬과 모압은 아브라함의 조카 롯의 후손이지요. Dahil makita na ang Amon at Moab, sila ay mga mula sa lahi ni Lot. 근데 에돔은 이삭의 아들이요 야곱의 쌍둥이 형인 에서의 후손들이에요. Ngunit ang Edom naman ay mula kay Esau, nakakambal ni Isaac. 그래서 유다의 남동쪽 그 사해바다 밑에 쪽에 위치했던 에돔은요 역사적으로 늘 이스라엘의 영향력 아래에 있었어요. At kung titignan natin sa mapa, ang Edom ay nandun sa timog silang bahagi ng Huda. 다윗은 에돔을 복속시킨 후에요. 에돔에 수비대를 두면서 일단 장악을 하고 있었지요. Lagi ito nga sa ilalim ng impluensya ng Israel. 왜냐 에돔이 본 그 조상 에서가 활을 쏘고 이 사냥을 했던 사람이기 때문에 늘 전투가 강했어요. At makita natin na matindi rin yung kanilang pagkalakalan doon. At hindi lamang si David yung nakipag-ayon sa Edom dahil sa kanilang mga ginagawa na ito. 그래서 이들은 유다와 바벨론이 전쟁하는 그 사이에서요. 유다를 쳐서 이 사해 남쪽 땅을 장악하려고 했었어요. Kanila rin tinignan nila na ito ay nais nila na atakihin ang Huda at kunin nila ang lupain ito. 물론 하나님께서는 바벨론을 들어서 유다를 징계하셨지만 까닭 없이 자기 백성을 공격하며 하나님께서 주신 이스라엘의 기업의 땅을 탈취하고자 하는 에돔에 대해서요. 철저히 심판하시고 멸절하시겠다고 선언하십니다. Nasa timog na bahagi ng ang Diyos ginamit pa rin ang Babylonia para disiplinahin ang
Huda at andun na dineklara niya nga yung ganap na paghatol at pagsira sa Edom. 물론 우리는 이제 에서는 장자로서 이삭의 장자로서 하나님의 은혜를 이어갈 수 있는 자격이 있었던 자였어요. Ngayon makikita natin dito na andun yung si Esau na isa sa may kwalifikasyon para tumanggap ng biyaya ng Diyos bilang siya yung panganay. 그러나 그리스도 언약을 아주 경홀히 여겼고요. 그렇기 때문에 붉은 죽 한 그릇과 이 장자의 고난을 바꿔버렸어요. Ngunit sa halip na ito ay kanyang panghawakan, ito ay bahagyan niya lang na iningatan na pinagpalit niya ito doon sa isang mangkok ng sinabawang puto na sitaw. 그것으로 에서와 그의 후손들은요, 하나님의 축복의 길과 멀어지게 되었고, 야곱의 후손인 이스라엘과 아주 큰 적대 관계가 된 거지요. At dahil nga dito sa Esau at ang kanyang mga sumunod na lahi ay naging napakalayo sa daan ng pagpapala ng Diyos at sila ay nuring na away ngayon ng Israel. 이 땅에 사는 그 누구도 인생의 목적은 그리스도 언약 붙들고 구원받는 거예요. Sino man ang pinakalayunin ng buhay ay paghawak sa tipan ni Kristo para maligtas. 근데 에서는 구원이 뭐 별 대수냐, 나 배고파 죽겠는데 그 죽 한 그릇 타고 대신 장자권 네가 가져, 이리 한 거예요. Pero hindi ito pinahalaga ni Esau, sa halip ay mas pinagpalit niya dun sa pagkain dahil nga gutom na siya. 그리스도 언약 붙든 자가 언약 계승하는 가문의 장자권을 갖는 거요. 왕 같은 제사장이 되는 거예요. Kaya makikita natin na hindi nagkapipupan pagiging panganay, sa halip ay si Jacob o si Israel, at andun na sila ay tinakda na sa lahi niya bumula yung mga pari o sacerdote. 그러면서 이제 이 네 번째로 이 블레셋을 향한 심판이 예언됩니다. At ikatlo ay propesiya ng paghatol laban naman sa mga Filisteo. 블레셋은 이제 우리가 잘 알잖아요. 그 골리앗을 비롯해서 해양 민족이고 사사 시대부터 왕정 초기까지 끊임없이 이스라엘을 괴롭혔어요. At katulad na alam natin, itong mga Filisteo, dito nagmula si Goliath, at sila nga yung patuloy na nanggugulo sa Israel hanggang sa buong panahon ng mga hukom. 얼마나 위협이 심하고 많았으면요. 결국 그들 때문에 우리도 이스라엘에 사사 말고 왕이 세워져야 된다 하고 이스라엘의 왕이 세워지는 단초가 되었어요. Wala pa lang dun sa unang kaharian o monarkiya at nagpatuloy yung pagnak ng mga Filisteo hanggang sa umabot yung panahon na nagkaroon ng hari ng Israel at nais nila nga nasakupin ito sa panahon ni David sa pamamagitan ni Saul. 초대왕 사울도 블레셋과의 많은 전쟁을 했지만 이제 다윗 때 블레셋이 정복됩니다. Ngunit sa halip na ito ay ang Israel ay makikita natin na hindi nila nagawang sakupin. 그러나 이제 이스라엘이 분열되고요. 영향력이 축소되면서 블레셋은 점점 그 힘을 키워갔고 이제 여호람이나 아하스나 히스기야 이런 때요. 아주 서로 전쟁과 갈등이 심각했어요. Ngunit nang nahati ng Israel, patuloy na humina ito at patuloy namang lumakas ang mga Filisteo at nagkaroon ng haguluhan sa panahon ngayon ng mga paghahari katulad ni Jehoram at ni Ahaz o Hezekiah. 이게 첫째는 이스라엘이 에돔이든 블레셋이든 어느 곳이든 전도 대상자로 붙들고 이렇게 섬겨줘야 되는데요. 그게 아니고 이스라엘이 나중심, 복음 잃어버리고 우상 숭배하다 보니까 이런 이제 이웃들로부터 어려움을 당하는 거예요. Dapat sana ang ibang mga tao katulad nila ng mga Filisteo ay makita nila na kanilang kailangang ebanghelyohan. Sa halip na ito, nakasentro sila sa kanilang sarili. Kaya una na andun yung kaguluhan, pagpapahirap nito sa kanila. 그래서 전쟁은 항상 가까운 이웃 간의 전쟁이 벌어져요. Kadalasan yung nangyayari ng mga alitan ay mula sa mga pinakamalalapit sa isa't 근데 isa. 여러분 명심하세요. 그 이웃을 하나님은 우리에게 제1번 전도 대상자로 맡겼다는 사실을. Pero itong kalapit na kapwa natin, tandaan natin, sila ay
Hindi katiwala ng Diyos para ebanghelyohan natin. 내가 언약 붙들고 그리스도 안에서 이 전도 대상자들을 잘 섬기면요, 하나님께서 우리에게 모든 것을 책임지십니다. Kung gagawin natin to, lahat ng kailangan natin ay isusupply ng Diyos. 근데 그게 안 되어지면 그 이웃들과 원수 사이가 되고 서로 싸우다가 세월 다 보내요. At kung hindi ito mangyari, ay magkakaroon ng alitan, magiging magkaaway kayo ng kapwa mo, at hanggang mabuwag kayo. 어찌 됐건 이스라엘이 정신을 못 차렸어도 하나님의 백성인 이스라엘을 대적한 것은 곧 하나님을 대적한 것으로 간주하세요. Sa kabila ng mga pangyayari na ito, hindi pa rin nagising ang Israel at yung mga pangungutya sa kanila, sinabi na parang pagkutya rin ito sa Diyos. 그러면 결론으로요. 이 모든 주변 나라들 이제 멸망을 선언하면서 너희가 망하면서 내가 주 여호와인 줄을 너희가 알리라고 말씀하세요. Sa ating conclusion, sa kabilang sinabi ng Diyos, ito yung mga paghatol sa kanila. Sinabi niya, at makikilala nyo na ako ang Panginoong Diyos. 그들이 망하기 전에 미리 이 예언의 말씀을 주신 거거든요. Na bago pa sila tuluyang nasira, ay ibinigay na ang hula na ito sa kanila. 그들이 망한 뒤로 이제 남은 자들이 이 말씀을 해당 운동 때 접하면서 이스라엘의 하나님 여호와가 천하 만국의 하나님이시구나, 유일하신 하나님이시구나, 이걸 알게 된다 그 말이에요. Na malalaman ng Israel na ang Panginoon, siya pala ang kanilang Diyos. 그래서 암몬이나 모압이나 에돔이나 블레셋이나 이 심판을 말씀하시면서 그 끝부분은 항상 내가 주 여호와인 줄 너희가 알리라고 선포하세요. At sa pananalita ng paghatol sa Ammon man, Moab, Edom at Philistia, andun na sinabi sa pamamagitan nito yung makikilala nila ang Panginoong Diyos. 이제 북이스라엘과 남유다는요, 이제 망했지요. 에스겔과 다니엘과 같은 남은 자들이 이제 바벨론에서 복음 운동을 하게 될 거예요. At ganap ang bumagsak ang hilagang Israel at Timog Huda, andun yung mga nalabi katulad ni Ezekiel at ni Daniel na nagsagawa ng kilusan na ebanghelyo sa Babylonia. 그래서 암몬이나 모압이나 에돔이나 블레셋 이들도 이제 바벨론에 멸망당하여 이제 접속되어서 바벨론 이 다니엘과 에스겔 같은 사람들에 의해서 이제 복음을 받을 거예요. Dito nga Ammon, Moab, Edom, Philistia, at iba pa na winasak ng Babylonia na sumunod sa kanila, ay kita natin na influensyahan din ng kilusan sa sinagoga at maaari tumagap na ebanghelyo sa pamamagitan ni Ezekiel at ni Daniel. 여러분 잘 보세요. 노예로 팔려갔어도 요셉을 통해 애굽의 복음 운동을 하나님이 일으키셨어요. Tingnan natin katulad nilang ni Joseph na bagamat pinagbili na maging alipin siya, ay naebanghelyohan ng Ehipto sa pamamagitan niya. 포로로 잡혀갔으나 다니엘과 에스겔 등을 통해서 온 바벨론에 회당 운동을 펼치셨어요. Naging bihag man, ngunit makita natin si Ezekiel at Daniel, ebanghelyo yung buong Babylonia. 그래서 이 말씀을 통해 천하 만민이 내가 천하 만국을 주관하시는 하나님이심을 깨닫게 될 것이라고 지금 말씀하신 거예요. At sinasabi dito, dinedeklara na makikilala ng lahat na ako ang Panginoon na namamahala sa lahat ng bansa. 각 나라 심판에 대한 내용이 나올 때마다 그 마지막에 5절, 7절, 11절, 17절 보면요, 내가 여호와인 줄 너희가 알리라 이 말이 나와요. Sa mga talatang 5, 7, 11, 17, ulit-ulit na sinabi tuwing sinasabi yung paghatol sa bawat bansa, ay andun makikilala nila na ang Panginoong Diyos. 하나님께서 자기 백성을 치시면서 아파하시는 그 하나님을 보지 못하고요, 예루살렘 유다가 망하는 걸 비웃으며 이렇게 했던 이 내용들을요, 하나님이 지금 나중에 알게 하시는 거예요. Itong mga tao na to na nang unang nakita nila yung kahirapan ng Jerusalem, ng pagbagsak nito at pinagtawanan ito, ngayon makikita nila na at makikilala ang Panginoong Diyos. 여러분 잘 보세요. 하나님이 사랑하는 이 자녀 요셉을 노예로 팔려가게 하시고 그 고난 받게 하시고 했던 이유를 여러분 잘 보세요. At niyaan nga ng Diyos na maging alipin, mahirapan si Joseph, makita natin yung dahilan. 자,
이 이스라엘 유다가요, 이제 왜 아수리에 망하고 바벨론에 망해서 이렇게 포로로 잡혀가고 어려움 당하는가, 요 이유를 잘 알아야 돼요. Sinakop ng Assyria at ng Babylonia, ginawang bihag, at pinahirapan. Makita natin dito ang dahilan. 하나님의 지구 운영의 목적은요, 인류 구원 사역이에요. At ang pinakalayo ng Diyos ay ang pag-ebanghelyo sa katauhan. 이 구원 사역을 하지 못하고 우상 숭배하다가 이스라엘이 망했죠. But bumagsak na ang Israel sapagkat hindi nila nagawa ang nais ng Diyos sa pag-ebanghelyo. Sa halip ay sumamba sila sa mga Diyos-Diyosan. 망하게 하시며 그 중에 남은 자들을 포로로 잡혀가게 하시고 그들을 통해서 복음운동을 하시는 하나님의 모습을 여러분 잘 봐야 돼요. At pakita nating mabuti na andun man yung nangyari, may mga nalabi sa kanila na sa pamamagitan ng mga ito ay ginamit para maebanghelyohan ang Babylonia. 지금 한국은 억지로 선교사로 나간 게 아니고 자원해서 자발적으로 선교사로 지금 많이 나가고 있어요. At ngayon, hindi sa Korea, hindi sa pilitan na pinapadala, kinukomisyon na bilang 이런 일은 missionary. 이스라엘 역사에 없었던 일이에요. Ngunit marami ang nagbo-volunteer, nagkukusang loob na maipadala sila. At ito'y hirang nangyari sa kasaysayan. 그러다 보니 우리 한국은요, 저희 어렸을 때, 아프리카 가나보다 조금 더 나은 세계에서 꼴찌로 두 번째로 가난한 나라였어요. At kita ko na yung Korea noon ay mas matindi pang mahirap kaysa doon sa Ghana, sa Africa, mas mahirap pa. 근데 지금 선교사를 이렇게 자발적으로 내보내며 오직 그리스도, 오직 전도의 방향 맞추니까요. 세계 10대 부국으로 하나님이 세우신 것 보세요. Pero tignan natin na ngayong napakarami mga missionaries na pinapadala galing ng Korea, paano ito inaas ng Diyos at ngayon ay nasa top 10 ng mga bansa. 물론 지금도 이 복음운동을 방해하는 저 북한이나 중공이나 우리 자체 안에 정복, 종중 이 반국가 세력들이 많아요. Gayunman sa kabila nito, andyan pa rin ang North Korea at iba pang mga lugar na andun na sa liwa. 그러나 분명한 것은 하나님이 복음으로 탐나고 전도와 선교의 방향 맞춘 사람을 귀히 쓰신다는 사실을 명심하시기를 바랍니다. May tandaan natin, malinaw na ang mga nangahawak sa tipan ng Diyos, sila ay malakang gagamitin ng Diyos sa pag-iebanghelyo. 하나님께서는 전 세계 어느 누구나 팔을 벌려 그리스도 붙들고 구원받을 수 있도록 인도하시는 거예요. At sino man, pangawakan ng Diyos at hayo sa buong mundo, andun na sila ay gagabayan ng Diyos. 그래서 이 이스라엘은 오직 그리스도 언약 붙들고 누리며 천하 만민에게 복음을 전하도록 가나안 땅을 기업으로 받은 민족이에요. Kaya nga ang bayang Israel, sila ay mga tao na pinili para maranasan nila ang tipan ni Kristo at ipahayag ang ebanghelyo sa lahat ng bansa na binigay na pamana sa kanila ang lupain ng Kanaan. 여러분 필리핀도 이제 인도네시아나 이제 이 베트남이나 주변 많은 나라들이 있어요. At sa paligid din ng Pilipinas, maraming mga bansa katulad ng Indonesia at ng iba pang lugar. 또한 7,000개의 섬으로 이렇게 구성된 나라 아닙니까? At di ba't ang Pilipinas ay may natin 7,000 na mga isla? 이들이 전부 전도와 선교의 대상으로 알고 주님 언약 붙들면요. 필리핀에 놀라운 피약의 이 현상이요. 일어나게 될 것입니다. Pangawakan natin ng tipan ng Diyos at ang naisin niya sa mga ito ay makita na bubuksan ng Diyos malawakan ng mga gawain. 그러나 이제 이스라엘은요. 가나안 정복하고 정복하기 전에 40년 광야에서 얼만큼 오직 전도의 훈련을 시켰습니까? At sa kanilang pagsakop sa Kanaan, gaano yung kanilang pagsasanay na manghawak tanging kay Kristo. 근데 여호수아를 통해 이제 가나안 정복을 하게 하셨는데요. 그리스도 언약이 희미해지고 혼합주의 우상 숭배하는 나라가 되어버렸어요. Ngunit
sa kabila na andun si Joshua at si makikita natin andun yung mga nagrebelde ng mga tao at sila nga ay nahulog sa pagsamba sa mga Diyos-Diyosan. 그래서 하나님께서는 계속해서 말씀이 오셨으나 변화되지 않는 이스라엘 향해서요. 마지막 처방을 내리십니다. At andun yung huling design ng Diyos para sa Israel na hanggang sa huli ay wala pa rin nakitang pagbabago. 계속해서 반역하는 이 백성들과 녹슨 가마와 같이 되어버린 이 교회를 멸망시키시고요. 바벨론의 포로로 잡혀간 자들, 이 남은 자들을 통해서 새롭게 시작하셨어요. Ganang winasak ng Diyos yung mga rebelde na mga taga-Israel na naging inihalin tulad doon sa kalawangin na kaldero at nagpasimula muli ang Diyos. Ginamit niya ngayon yung mga remnant, yung mga nalabi na bihag doon sa Babylonia. 이렇게 남은 자들이 남길자로 이제 서 나가도록 하나님이요 붙들어 주시는 거예요. At pinangwakan ng Diyos yung mga nalabi nito upang sila ay mag-iwan ng mahalagang bagay sa kanilang panahon. 하나님의 역사를 보세요. 바벨론을 통해서 그 지역 당대의 세계를 제패하게 하셨어요. Kaya ang Diyos ng Babylonia ay maging malakas na bansa sa panahon nito. 그 바벨론을 이 다니엘 수총리에게 이제 전부 맡기시고요. 거기에 박사원을 꾸리고 해당운동을 하게 하시며 다니엘과 에스겔 등에게 해당운동을 복음운동으로 이렇게 하게 하신 거예요. Aniyaan ng Diyos na ipagkatiwala ng Babylonia kay Daniel at kay Ezekiel upang pangunahan yung synagogue movement, kilusan ng ebanghelyo at ganoon din yung Doctorate Institute. 그러면서 포로 70년 후에 이스라엘은 예루살렘으로 돌아와 성전을 건축하고 새로운 시작을 하게 된 거예요. At pagkatapos ng 70 years na lumipas, na bumalik muli ang Israel sa Jerusalem at nagtayo muli ng templo bilang bagong simula. 우주 만물과 우리 모든 사람의 주인은 하나님이심을 명심하세요. Tandaan natin ang Panginoon ng lahat ay ang ating Diyos. 하나님은 우리 생명과 모든 것을 주관하십니다. Siya na mamahala sa ating mga buhay at sa lahat ng bagay. 그 하나님 앞에 우리는 오직 하나만 붙들면 돼요. Tarap ng Diyos, isa lang ang dapat panghawakan natin. 그게 바로 하나님 말씀이신 하나님이 육신이 되어 우리 가운데 오셔서 모든 문제를 해결하신 언약의 핵심 그리스도예요. Si Kristo na siyang sentro ng tipan, siya na nagkatawang tao para sa atin, na siyang salita mismo at lumutas ng lahat ng ating problema. 그래서 오직 주 예수 그리스도를 구주로 영접하면 하나님의 자녀가 되고 이제는 그리스도의 이름으로 살게 되는 거예요. At kung tinanggap natin ang Panginoon Kristo, naging mga anak na tayo ng Diyos at namumuhay na sa pangalan niya. 그리스도의 이름으로 사는 자들의 증거는 그리스도 예수께서 주님이 교회를 통해 내게 주신 말씀 붙들고 삶 오늘의 삶을 사는 거예요. Katibayan na namumuhay ka sa pangalan ng Panginoon, pinangahawakan mo yung 3 days, yung mensahe ng Diyos mula sa pulpito. 그럼 내게 맡기신 전도 대상자들을 섬기며 이렇게 살아가면서 복음 전하는데요. 이 일을 위해 하나님이 지구를 운행하세요. At ito yung dahilan bakit pinag-ikot ng Diyos ang mundo para sa gawain na ito. 주변의 전도 대상자들을 잘 섬기시며 말씀 붙들고 승리하시기를 주의 이름으로 축원합니다. Magpapala kayo sa pangalan ng Panginoon, panghawakan natin yung mensahe at paglingkuran yung mga tao na pinagkatiwala ng Diyos sa atin at maging matagumpay. 기도하십시다. Manalangin tayo. 사랑하는 주님 감사합니다. Aming mahal na Panginoon, salamat po. 천하 만국을 온전히 주관하시며 참 역사하시는 하나님으로 인해 감사합니다. At sa Panginoon, nagpapasalamat kami siya na may kapamahalaan sa lahat ng bansa sa mundo. 저에게 맡기신 이 시대와 이 지역에 오직 그리스도를 담내고 오직 전도의 방향 맞춰 사모늘의 삶을 살 수 있도록 축복하여 주옵소서. Palain niyo po kami sa panahon at lugar na nilagay niyo kami, Panginoon, panghawakan namin ng 3 days at gabayan ninyo. 비록 포로로 잡혀갔으나 에스겔 등을 통해서 다니엘 등을 통해서 온 바벨론의 회당운동, 복음운동, 선교운동이 일어나게 하신 주님을 찬양합니다. At Panginoon, nagpupuri kami sa iyo, katulad ni Ezekiel at Daniel, na ginamit niyo
sa Synagogue, Gospel, and Evangelism Mission Movement sa Babylonia. Ganun din gamitin nyo kami. 오늘 이 시대에도 우리 지서스 패밀리를 중심으로 전도와 선교의 귀한 운동이 일어날 수 있도록 축복하옵소서. Pagpalain po ninyo sa panahon ngayon ng Jesus Family Mission na magamit kami sa pag-ebanghelyo at pag-mission. 우리 주 예수 그리스도의 이름으로 기도하옵나이다. Ito kami dalangin sa pangalan ng Panginoon Kristo. 아멘. Amen.